Dumanta sa Bonnie's. Kilala nga natin ang mamang ito bilang isang sentro na talaga namang napaka-pisikal sa ilalim ng basket. Well, may tira sa labas, may shooting sa perimeter at higit sa lahat, malaki ang potential na maging isa sa mga maging defensive player of the year. Napakaganda nga ng average nito ngayon ng almost triple-double a game na nagre-resulta na rin naman sa magandang pwesto ng Kings bilang pangpito. Pero mga ka-one stories, napapaisip ba kayo sino-sino nga ba ang mga active big man ngayon na kayang pahintoy ng player na ito? Tara na't kilalanin natin ngayon ang tatlong sentro na kayang maging stopper ni Domantas Sabonis. Pag-uusapan na rin natin dito ang ipinapakita ngayong improvement ni Kai Sotto sa Japan B-League ngayon. Pero bago nga yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. 38 wins, 28 losses. Well, eto nga ang hawak na record ngayon ng Sacramento Kings. Isang pwesto na hindi pa sigurado kung papasok ba sa playoffs o makikipagsapalaran pa sa play-in tournament. Dahil simula nga sa panlima hanggang sa pangsampu na Los Angeles Lakers magkakadikit ang win-loss record. Sa ngayon, maglalaban-laban pa ang limang team na ito sa posisyon bago ang postseason. Pero kung susumadahin natin ngayon ang Sacramento Kings, masasabi nating malaki ang hawak nilang momentum para maiwasan ang play-in tournament. At dahil maganda ang nilalaro ngayon ang kanilang sentro na si Domantas Sabonis, napakalaking tulong nito sa kanilang standings. Lingid nga sa kaalaman ng lahat, isa nga ito sa mga big man na almost triple-double ang average at matatawag nating isang all-around player. Napaka-efficient nga ng mamang ito lalo kapag nakakasama si De'Aaron Fox. At dahil nga sa record nga ito kay Anthony Davis na 10-0, meaning wala pang talo at trending nga ang pangalan nito. Pero dahil nga sa napakagandang laro nito ngayong season at magkakaroon ng magandang statistical points, napapaisip nga ba kayo kung sino-sino ang kayang tapatan ng mamang ito? Well, unahin muna natin ngayon ang big man ng New York na si Isaiah Hartenstein, isang defensive big man na kayang tapatan si Sabonis lalo sa ilalim ng basket. Kahit man nga hindi ito tulad ni Sabonis pagdating sa opensa, ay mas nakafocus nga ito sa depensa. Pangalawa naman ay si Nikola Jokic. Well, kilala nga natin mga ka-one stories ang mamang ito. Kaya nga nitong sabayan si Sabonis lalo pat pareho rin naman silang itong European player. Magaling sa playmaking pero mas lalamang nga dito si Jokic dahil sa kanyang kasama na si Aaron Gordon. Habang ang pangatlo naman ay si Thomas Bryant ng Miami Heat. Maganda nga ang tapatan ng dalawang ito noong nasa Lakers pa si Bryant. Naipakita nga niya dito ang kanyang defensive athleticism at napatunayang kayang sabayan si Domantas Sabonis. Sa kabilang dako naman tungkol sa improvement ni Kai Sotto, kung inyong ang matatandaan, naitapik na nga natin ang ating kababayan na ito noong nakaraan. Pero tara na't alamin natin ngayon ang naging improvement ni Kai sa paglalaro niya sa kanyang bagong koponan na Yokohama B Corsair. Kahit man nga ko konting game pa lang ang napaglalaroan ni Kai Sotto sa team na ito na 17 games, ay nag-a-average rin naman ito ng 11.1 points per game at 5.6 rebound. Isang stats na masasabi nating dumoble kung ikukumpara natin ang average nito sa Hiroshima Dragonflies. Napakalaking impact nga ang naging performance ni Kai Sotto sa paglalaro sa FIBA World Cup dahil nakita nga dito ang napakalaking ambag ni Kai lalo sa pagprotekta sa ilalim at ang depensang perimeter. Mas tumaas rin naman ngayon ang efficiency ratings nito sa court. Isa pa sa nakukuha na rin naman ngayon ni Kai Sotto ang mag-good shot selection na hinahanap ng kanyang coach na si Coach Taketo. Mas focus rin naman ngayon si Kai Sotto sa mga offensive rebound at mga second chance point. At gaya ng inaasahan, isa rin naman ito sa mga crowd favorite dahil mas nabibigyan na nga ito ngayon ng mataas na playing time na nagre-resulta ng magandang stats in turn of defensive ends. Kayo, anong reaksyon nyo sa ipinapakita ngayon ni Kai? I-comment nyo lamang nga ang inyong opinion at babasahin natin yan. This is One Basketball Stories. Thanks for watching.